Tatlong ingredients lang ang kailangan mo para magawa mo ang masarap na dessert na to. Unang-una, kailangan mo lang ng isang lata ng condensed milk, yung 390 ml. Siguraduhin nakaset sa low yung kalan bago ilagay yung condensed milk sa pan. Pag nag-start ng kumulo yung condensed milk, ilagay na natin ang crushed graham. So 400 grams yung ginamit natin dito o 2 packs. So lulutuin na natin to ng mga 5 to 10 minutes. Pagkatapos ilalagay na natin dyan itong 25 grams ng butter. Halu-haluin lang at kailangan natin siyang hayaan sa pan ng mga another 2 to 3 minutes. So ayan, kailangan na natin i-grease itong ating pan ng butter para hindi siya dumikit. So ayan, kailangan na natin siyang i-refrigerate ng mga 30 minutes bago natin i-slice. So ayan, tatlong ingredients lang yung ginamit natin para magawa natin tong simple pero masarap na graham dessert. Again, don't forget to like and share this video and comment kung anong masasabi niyo sa ating recipe for today. And also, make sure to follow and like our Facebook page. Subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel to watch more cooking videos like this. Again, maraming salamat sa pagsama sa akin today. See you on the next one. Bye! Massflex cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.